welcome again to Chris's channel. If you are new into my channel, welcome. And if you haven't subscribed, please consider to subscribe and don't forget to like. So for today guys, ay nakalimutan ko na monthly ako nag-unbox ng FC GlamBag ko. So ngayon, nabuksan ko na siya. Pero ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga laman. What's inside my FC GlamBag for February. Yeah, month of February. So, ayan na. As usual guys, it comes with the fuchsia pink. And then, yay! May another collection na naman tayo. Yung pouch guys. So, ito rin yung isang rason. One of the reason why I subscribe or I continue my subscription to them kasi dahil nga sa pouch. Ayan, collection ko guys yung pouch. So, nakita ko na yung loob nito kasi excited nga tapos nakalimutan ko. And yeah, so ipapakita ko sa inyo yung una. And ito yung glue to highlighter. So, sino ba dyan yung ayaw ng highlighter, guys? 'Di ba? Yan, dyan tayo nag-glow. So, ayan. And yung FC GlamBag, guys, most of their product ay sample sizes, guys. Tulad nito. So, it depends sa inyo kung magustuhan nyo. Meron din naman silang mga regular doon sa yung kanilang online. And ito yung brand. So, nasa inyo kung mag-purchase kayo ng malaki. Yung regular size nito. And ganito siya. Ayan. Nakita niyo ba guys? Actually, ang ganda niya. Lagyan natin yung ating red nose reindeer. So, ayan, highlighter yung first product natin. And the second product is toner, exfoliating toner. Ayan. Diba? Ganyan siya kaliit. And perfect rin kasi kailangan ko ng toner. Ayan. Mabango siya. And meron tayong lip treatment. Lip treatment, guys. It's the same sample size. Hindi ko ito bubuksan kasi hindi ko muna to gagamitin. Gamitin ko na to pag summer. So ayan na guys. Yun yung brand niya. Kita nyo ba? And pang-apat naman, ito yung paborito ko sa lahat. Because if you know me, ano yung paborito ko? Ayun na. Buksan na natin. Tcharan! And yung kulay guys, ang ganda-ganda. Ayan yung applicator niya. Get closer. Tingnan nyo naman guys. Diba ang kulay? Parang lipstick, lip gloss siya. Pero nakalagay naman ay lip gloss. So, ang ganda ng kulay. Get closer guys. Ayan, diba? Ang ganda ng kulay. Love, love, love.
So, ito yung pang-apat na product natin, guys. Pang-apat na yun, ha? Ang pang-lima ay super cute rin. Tadaan! Brush! Push shopping. Push shopping, guys. Push shopping. Ang ganda ng kulay, guys. Parang rose siya, oh. May ano pa, parang net. Ayan. So, ayan. Ayan natin. Charan! Rose for you. And yung brand niya ay Farah. Ayan. Farah yung brand niya. Very soft. I bet ko to. Bet ko to. So, ayan na guys, yung pang-lima natin. So, ayun lang siya. And ang tanong, nasayahan pa ba ako? Or ipapatuloy ba ang subscription or i-stop? Yes or no? Ayan, of course, i-continue ko. Yes na yes. Kasi gusto ko rin naman mag-try ng different product. Ayan. Minsan may rin sila yung skin, hair treatment, yung mga ganun. So, today, wala tayong mga natanggap na hair treatment. Yun yung inaabangan ko rin. So, that's it for now, guys. Nakita nyo na yung laman ng FC GlamBag ko for the month of February. So, ayun, another collection of pouch. Saya-saya. So, yun na guys, and thank you so much for watching, and take care everyone, and thank you so much. God bless you all.